Pioneer CD player. Pioneer CD player. Ang ganda nito. Aluminum yung mukha niya. Aluminum lahat. Ang ganda. Ang ganda ng model. Ang bilis magbasa. So, talagang hindi magsisisi makakuha nito. Ang ganda. Talagang classic na classic yung logo nyo. Tsaka yung numbering nyo. Play. Bilis magbasa. Ang ganda. Hindi, ang ganda ng ano niya, design niya. Simple lang siya, pero aluminum na aluminum yung ano niya. Yung ano niya, yung body niya. Oh, mukha oh. Kapal pa ng screen oh. Tsaka ano, ang ganda niya tumutog. Iba talaga mga Japan. Simple lang siya, pero hindi kayo papahiya pagdating sa pagbabasa. Oo. Ang ganda nitong CD player na to. Tsaka tinan mo yung mukha niya oh. Aluminum na aluminum. Ang ganda. Talagang iba talaga pulidong-pulidong pagkakagawa nito. Oh. Ang ganda ng mukha eh oh. Aluminum eh. Brushless pa dito oh. Ang ganda. Suwabe-suwabe tunog no? Ganda, no? Oo. Ang ganda ng ano niya, ng simple CD player lang siya. Pero ang ganda niya, classic na classic. Ang ganda ng format. Yung makikita ko sa itsura pa lang, sa mukha pa lang eh. Yung build quality ng mukha niya eh. Oh. Talagang pulido yung mukha eh. Five. Ganda. Ganda, tumunog oh. Oh? Oo. Tumunog yung tunog niya eh. Ang ganda. Wala akong masabi sa CD player na to. Ang ganda talaga. Ang ganda ng mukha niya. Malinis yung mukha. Malinis yung mukha. Malinis yung mukha niya. Ang ganda ng stabilizer. Kaya pala eh. RCA audio output yung nasa likod niya. Eh yung tunog niya talaga suwabe. Ang ganda ng tunog. Hindi ka mapapahiya. Yung tunog niya oh. Oo. Ang swerte na makakabili nito. Oh. Wala. Ang ganda tumunog eh. Ang ganda ng mukha